Bibidyo ko, sasabi ko, bakit tingnan mo nga yan? Mali yata gawa ko. Asar talo si Leia. Iyak yan. Dahil si Angel kasi. Pucha, kahit mag-ipot-ipot ako dito, hindi man natatanggal. Tuloy dito. Ano mo to? Alis dyan, Leia. Alis ka dyan. Madali mo yung isang tubo kayo nilagyan kong kahoy. Ayun. Sinong nagsira nito, Riley? Ikaw? Ikaw si Mama? Ay, si Leia. Ay, si Dana. Yung tulog. Hindi nagtitv, nagsi-cellphone. Tulog. Tulog, CP, cellphone. Yung ginagawa. Hirap mautusan. May cellphone ba sa rin yun? Oo, meron. Yung mumurahin lang, tag 2,000. Ano klase? Bibo. Yung sumigaw, wala pa sa'yo. Old model ng Bibo. Pinangako namin yun ng graduation Hindi yan, niya. hindi niya yung nagagamit ng naka-data. Kailangan may naka-wifi. Naghahang pagka naka-data. Eh, syempre, bang may late ang MB. Eh, si... Tsaka lumang model. Sabi ko kay... Ako. Huwag mo na munang bilan. Binila na ginagamit ng sa assignment. Sabi ko, para saan yung laptop kung hindi gagamitin? Tapos kung personal ka pa. Pero mo may wife. Di ba, meron niya Ayan, ganyan size ang ganyan lang. Subukan ng ganyan. Kasi papasok natin, hindi Kaya na nga, natin pasok. Tanggalin mo nga nila. Kahoy. Hindi, ito. Susukatin natin. Mm. Oh God. Ay, mali. Wala. Kasi dapat hindi yan trade. Kasi nga, lalabas pa rin tubig yan. Ayan yung parang pinakalak niya yung puti. Nak, wag ka nga, tumabi ka nga doon. Hindi, kailangan natin ng basahan. Mayroon pa bang Niltex? Parang Niltex kailangan nito. Na ano? Niltex. Ano yun? Hindi ko alam yun. Pwede yung panlagay sa PVC. Yung blue? Mm. Yung pinakita mo kahapon? Wala ko noon. Labo. Yung para siyang liquid. Ay, oo, yung tinanong ko kanina kung ano pang pandikit eh. Oh. Yun ang binigay nung alam ko yun yung mabaho. Oh, siyempre rugby boy. Oo. Wala akong ganun. Nakikita na ako nung kay Dari. Wala kayong ganun. Dalan mo na. Uli, ikaw may kasalanan nito. Kung gumagalaw eh. Alam ko yun yung mabahong ginaganon yun ni Dani ng kamay niya lang eh. Pandikit yun eh. Ang baho, dapat may ganun. Tinatanong ko kanina sa hardware, yun lang, ito lang po ba yung pandikit niyan? Yung mga pandikit po. Kasi once na hindi pa rin, yung may tagas pa rin, kailangan dikitan ng ganyan. Kailangan Tunog na yun. Napuputulin mo na, lagot ka. Liitan mo kaya muna. Yes, kamay mo. Kuha. Sino pa kasi nag-ano nito, Riley? Ganda-ganda nung ni mama mo. Ganda-ganda nito. Ay, ganing gamit yun eh. May tagas yung tubo namin. Matagal na nga eh. Nag-bill na dun sa amin eh. Paano tulog ng tulog ang may-ari? Hindi mo na may tagas na pala. Ay, binibidyo pa.
Oo, binibidyo niya. Ano na to eh, all around to eh. Binibidyo niya lahat ng ginagawa niya kahit panlalaking gawain. Puta, natatakot ako. Baka mahiwa yung kamay ko. Aga, nahawakan ko. Aganto, mababisit ka. Wala ka ba diyang lagari? Wala. Yung gumawa niya, Walang ano, gamit si Nikki? Ba yan? Saan ang gamit nun? Ah, Kaya nga baka matetano pa to. anak. Ako na! Ay, gunting nun. Kasi nung ginawa yan yung may-ari, nagdala sila ng gamit. Yan eh. Kaya nga tinibag yan. Gamit to ni Danny, mga luma na busit eh. Nakahanap din namin yung kung saan may leak. Tapos Kaya naman yan late. nalaman ni Kuya. Hindi ko naman alam kung Dahan-dahan. ano yan. Ano pala yun? Kahapon Teka, tabalik ka na. nakikwentuhan lang namin kahapon. Gulat siya pagdating ko sa niya ng bill niya. Yung namoble. Tripang sana. Pero sa ano, gusto niya ang bibil niyan. 400 yun. Kaya nga nagulat ako. Tatlo lang kami, ganun kalaki. Sabi ko, puta may ano Tanggap to. mo na yung ano eh, yung pinaka-ano niya na 180 eh. Ay, baka may ano dito. Buti na lang. Oo, ngayon sumasobra 200, 271. Kasi Yun din yung amin. 271 Pero nung bago kami lumipat, 850 ang bill. Eh, kakalipat pa lang namin, ilang ano pa lang kami nagamit. Yun nga, may tagas. Yung Gulat mga ako, 620 kahapon, no? Naikot, bago pa kami lumipat, maano na yung tagas. Sabi ko, puta dumoble. Antang may tagas. Di ba dapat pinapalam doon sa ano Hindi. Hindi. Sa may-ari na to. Sa may-ari na to, private to eh. Private to, hindi naman nawasa ang nag-set up nito eh. Napuntahan ka na ni ma'am? Pero lang yung sa kuryente yan. Pag sa kuryente kasi meron ko nag-set up nun. Hindi na ito. Kasi sana masiyang at pang gabi pa. Nagmamotor ka pala? Nagmamotor ka? Nilagyan mo ng teflon, hindi pa. Hindi na kasi paano lalagyan ng tipid? Eh wala naman siyang tarit sa labas. Ah, ganun ba yun? Oo. Kaya nagtataka ko, sabi ko, tarit sa labas. Malay ko. Nakali ko daw sinabi ko daw niya, oh sigurado ka. Tangin yun eh. Kasabi lang, dito ako eh, bahala ka na dyan. Hindi mo na sinabi, bumili ka din ng ano, yung pinandidikit na mabaho. Tanga nun. Samantalang nakita ko siya dati gumamit nun. Baka kasi meron siya. Ano, tetestingin mo ba? Oy, Angel, tinatanong kung tetestingin ko ba. Tapos bubulbok sa mata niya lahat. Wala, para malaman kung Kasi, para malaman mo kung may leak ba yan o wala. Ah, hindi pa ako naliligo! Tinanggalan ni